What's up mga ka-extra-rice? This is Papa Sep TV and for today's video, ang pag-uusapan natin is kung paano nga ba mag-withdraw kay Poppo Livestream app, no? So, yun ang pag-uusapan natin. Pero bago ang lahat, intro muna tayo para mukhang pro. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Nandito na nga tayo sa natin guys. So, syempre guys, click lang natin yan si Poppo Live, no? So, after natin maklik yan is magpapakita to, no? So, link daw, So, host rank link, no? So, after yan is mapupunta tayo dito sa dashboard ni Poppo, no? Siyempre guys, si Lola, kahit matatanda na, kahit senior citizen na, nagpupopo pa din sila, no? Okay na din yan sa kanila, guys, kaysa makipagkismisan, guys. So, libaon na din. At least kumikita sila, no? So, click lang natin tong sa gilid. Yan, etong pinagilid, guys. After nyan, guys, may makikita yung arrow dyan na red. Yan, yung may points. So, click nyo lang yan. Turn yung maklik, guys, is mapupunta naman kayo dito. Eto na, guys. Yan, so, click nyo lang yung withdraw, guys, no? So, nakikita nyo naman yung amount dyan. Dollar, guys, yung pinag-uusapan natin. So, click nyo yung withdraw, no? So, may arrow naman. So, after nyo, guys, is click withdraw ulit, no? So, madali lang naman sundan yan, step by step, no? After nyo maklik yung withdraw ulit is, eto naman, papakita to, no? So, confirm nyo lang to. Eto ang $13.66, no? So, confirm nyo lang yan, yung may arrow. So, dilagyan ko na din ng arrow yan, guys, no? Para hindi mahirap. So, eto na, guys, no? Withdrawal amount is 12.50 plus, dollars, no? So, dollar nga siya, guys. No? So, automatic na convert yan sa peso, no? So, $12.57, no? So, bakit nga ba, guys, nabawasan yung natin $13.66, no? So, may fee kasi siya, guys, na 2% fee, no? Kaya naging $12.57 na lang yung i-withdraw natin, no? So, again talaga, may service fee si Poppo, guys, no? So, okay lang yan. At okay lang yan kasi makaka-withdraw naman tayo. And click confirm nyo lang, guys, at mapupunta tayo dito. Sundan nyo lang yung arrow, guys, na kulay red na. So, click lang natin yan. After nyan, guys, is mapupunta tayo dito sa mga withdrawal natin message, no? So, ay kita nyo naman yan lahat. Yan nga pala, guys, yung mga na-withdraw ko, no? So, back lang natin. And eto na nga, guys, no? Payment to be confirmed, no? So, click lang natin tong kulay blue sa baba. At after nyo maklik yan, guys, is mapupunta tayo dito, no? So, eto na nga, dito kay GoTime Bank. Na-convert na nga, guys, sa peso, no? So, 678 pesos na. So, automatic na convert yan sa peso. Dollar to peso, no, guys? At na-receive na natin yung pera, no? So, eto na nga, guys, yung natin, resibo. Payment to be confirmed, no? So, lang natin, receive lang natin. So, kulay blue sa baba, click receive. And then, eto na nga yung, natin, pera na withdraw natin. 678.78 pesos, no? So, yun na nga. At click natin doon, natin go time bank. At eto na lahat-lahat yung balance natin, guys. Kasi, diyan ko dinidirekta sa GoTime Bank, guys. Kasi pag nag-transfer ka sa GCASH, wala siyang transfer fee, no? So, unlike sa iba is meron, no? So, click na natin to, history ni GoTime Bank. At kung nakikita niyo dyan, guys, no? So, transaction, natin, is galing lang lahat niyan kay Poppo, no? So, may nakikita kayo negative dyan is withdraw ko na yan, no? So, ganun lang siya kadali, no? Mag-withdraw, hindi naman hassle. At saka pala, guys, kung gusto nyo maglaro ng Poppo Live or mag-download is, yung link, guys, is nasa natin description box, no? So, pakiclick na lang yung, link natin sa description box para may makuha kayo na free points kay Poppo Live, no? So, kapag hindi nyo ginamit yung link ko or nagdirekta kayo sa Google Play or Play Store is wala kayong makukuha na na points or P ay libreng points, no? Yung free na points, no? So, yun lang, guys. At siyempre, kung nagustuhan itong video na to, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you and God bless.